mega love shout out sa lahat guys. Today guys, itong video na to is mukbang lechon manok. O, tingnan nyo. Ang init pa talaga guys. Sexy ng puwet ng lechon manok ko. Ayan. So tapos meron akong sausawan dito guys. Ito yung sausawan ko guys. Ayan. Ito yung kanin ko guys. Katatapos ko lang nagtrabaho guys. Kaya super gutom. Samahan nyo ako guys. Kamay tayo guys, no? Ayan. Ang sarap talaga guys. Wow. Wow, mainit pa siya. Tsaka sausaw guys. Filipino style guys. Sausaw. Ayan, sausawan ko ay si chili, limon, sito, kamatis, at saka pipino. Mm. Mm. Filipino style. Gutom ako guys. From 10 o'clock ng umaga hanggat alas 7 ng gabi. Walang tigil. Bakit ako nagtrabaho na ganito? Pati ako hindi ko alam. Wow, anghang. Ang daming sili. Mag-diet sana ako guys, pero super gutom kaya no. No diet guys. Nagutom yung beauty ko. Mukbang tayo. Filipino style. Filipino kakain ganito, no? Is using a hand. Mm. Oh my God. Sarap, nagugutom ako guys, kaya walang preno. Today is October 17, alas 8 ng gabi. Super gutom. Sarap niya. Mainit pa kasi. Lechon manok. Wow. Kain tayo guys. Filipino style eating using with the hand. With hand. Gutom talaga. Nakakagutom pala pag magtrabaho. Lalo yung trabaho natin dito guys. Diyos ko. Merong hindi nakatayo, meron yang hindi nakahinga. Diyos ko. Merong hindi makapaglakad. Sarap. Mag-diet sana ako guys, kaya walang diet today. Kaya mukbang tayo.
sili. Maanghang itong luto ko. Ah, sasawan ko. Sarap. Mm. Mukbang tayo guys. Mm. Wow. Lechon manok. Ayan. Sino mananalo ng lechon manok dyan? Good luck to you. Good luck to everyone. Ang sarap pala ng lechon manok guys. Diyos ko. Mm. Kain tayo guys. Sarap naman.